Hello guys! Welcome to my YouTube channel! In this video, we are going to unbox the Pamaskong Handog ni Mayor Isko Moreno. So, let's do this guys! Let us do the unboxing of this Pamaskong Handog ng Manila. Ito na guys! Medyo mabigat. See? So, maraming salamat Mayor Isko. So, paano ba to? Wala tayong pambukas. Go! So, maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Lungsod ng Maynila. Na, let's open this guy. Okay, so ito po yung mga laman. Cheese, so may bigas, may pabigas ang lungsod, 2 kilong bigas. So meron din pa spaghetti, may macaroni. So, pang Noche Buena talaga to guys. Meron ding spaghetti sauce. May 5-5 tuna, mechado. May ham loaf. Love pa rin. Meron ding kaldereta, ham loaf, at last but not the least, the season's fruit cocktail, mga kaberks. So ito na. Ito pala yung laman ng pamasko ni yorme, Isko. Nabuksan na po natin yung regalo na pinamigay ni Mayor Isko Moreno. So, maraming salamat po sa biyayang natanggap para po pang Noche Buena sa Paskong ito. Mabuhay po kayo, yorme.